Yo, what's up mga DIY-ers? So ngayon meron naman tayong product na bench test and review. So obviously ang nasa lamesa natin itong mga Bluetooth decoder na merong built-in amplifier. So previously meron na tayong na-uploads na mga vlogs about sa Bluetooth decoder with built-in amplifier. Pero ito yung 18 volts ang kanyang supply. So ngayon, ang ibablog natin ngayon, yung 24 volts naman yung supply. So sa pagkakaiba ng dalawa, so ito yung 18 volts yung maximum na volt input. Ito na yun naman yung 24 volts. Ito yung binalag natin dati. So sa pagkakaiba nila, so yan pare sila tawag dito, pare sila ng nakatihayan ganyan. So dito pa lang sa pagkakaiba ng dalawa, ito mas malaki yung capacitors ng 24 volts. Ang nakalagay na value is 25 volt 470 microfarad. I guess itong dalawa naka series to kasi kung 24 volts yung ipipid nating supply, so pwede rin naman na maximum pala. Tapos dito naman ay medyo maliit sa ito So yun, 25 volts din pero 220 microfarad. Tapos yung maliit dito is 10 volt microfarad. Dun yun sa regulator nya. Tapos dito naman ay 10 volt din, 220 microfarad. Dito 470 microfarad. So dun pala nagkakaiba na. So, tsaka dyan sa terminal nila, mas malaki yung terminal dun sa 24 volts. Dito sa 18 volts, mas maliit. So, yun sa likod naman. So, yan, Ito, meron siyang 7805 na regulator. Ito ay, hindi ko mabasa yung value Hindi gamitin natin ng cellphone camera para mabasa natin yung value. So, likot L2, masyadong maliit. So, basta doon sila nagkaiba sa regulator din. Tsaka dito sa kanyang IC chip. Dito sa 18 volt, ang chip niya, so, sinearch ko na siya bago natin simulan. Dito sa una nating vlog na 18 volts, ang chip niya is CS8676E, which is yung kanyang power is 25 watts yung maximum at 18 volts na feed ng ng supply. While dito sa 24 volts yung input ng supply, yung pinaka maximum input supply niya, yung chip name pala na niya is CS8673E naman. At tapos yung kanyang power according dun sa datasheet niya is 40 watts sa 24 volts na 4 ohms load. So yan, ito yung, so ipa-flash ko na lang din pala sa screen yung pagkakaiba ng dalawang chip. So ito yung sa 24 volts, yan, merong nakalagay CB24. Dito sa 18 volts supply nakalagay naman is CB19. So yan ayan, 76E, 73E. So yun, subukan na natin para matingnan natin kung reliable ba ang power nitong Bluetooth decoder with built-in amplifier. So yung presyo pala nito is 177 ko lang nabili. So yung binilhan ko sa seller na sa Shopee nito, i-ano ko lang dito sa description box. I-check nyo na lang, ilalagay ko na lang yung direct link na binilhan ko nito. So ito, yung sa 18 volts, parang 170 plus din So kung papipiliin kayo, dito tayo sa mas malakas syempre, di ba? Same ng ano lang din.
Same lang din, halos same lang din ang presyo. So, subukan natin. So, yung gagamitin pala nating speaker, dahil wala tayong pang full range ngayon, itong gagamitin muna natin. So, yan, kinetic. Tsaka, Broadway na, ano bang model ito? Yung 450 watts ang Broadway na compression driver to eh. Nalimutan ko lang yung model. Ayun, BCS 450. So, ito naman yung kinetic na 200 RMS power, back 400 watts maximum. So, yung pinakang power niya is 500 watts RMS. So, medyo overpower yung ating speakers para dito. Pero, ito torture test nga natin kung maganda ba eh. So, ikabit lang natin yung speaker. So, pakita muna pala natin hindi ko yung speaker. Baka sabihin nyo, may daya. So, yan, kita nyo. Na passive speaker lang siya. Ayan ha. Wala siyang amplifier sa likod. So ayan. Tapos ito na yung wires niya. So yung gagamitin pala nating power supply, dahil wala akong available na 24 volts ngayon na supply, gagamit tayo ng dalawang 12 volts. Ito pang power supply. Ito sa ano eh, sa fiber home. So yan, pinaputol ko kasi dati yung blue, sobrang bagal eh. So yung kanyang value ng volts, yan, 12 volts, 1.5 amperes. So ang gagawin natin, siniris natin para makakuha tayo ng 24 volts. So kunin natin yung voltahe niya, gamit tayo ng tester para makita niya na 24 volts na. Ayan. So ayan, nakasiris na siya. So ayan, nakita niya 24 volts. Ayan, nakasiris. So tingnan natin yung ano, tigisa. So 12.1 at 11.9 na nga lang yung isa. Pag siniris natin, saktong 24 volts. Kasi 11.9 and 12.1. So, yan, i-load na natin yung ating Bluetooth decoder. So, yan mga DIY-ers. Nag-power on naman. So, pakita ko ulit yung voltahe ng ating supply. Ayan, 24 volts. So, i-connect na natin yung ating cellphone. Pair. Ayan, tumunog na. So, mag-play tayo ng music. Pakita natin yung speaker para makita nyo yung excursion. Ayan, play tayo ng music. Syempre, dun tayo sa walang copyright lagi. Unahin muna natin ang Techno Remix. Dun tayo hindi nakaka-copyright eh. So, salamat dun sa owner ng music. Dahil hindi tayo kinaka-copyright. Okay, let's play. Shouty Gloria, 6 bestsellers na sanap saya together. Pa-deliver na! Lakas naman. Tingnan natin kung nakapawala yung volume dito sa ating decoder. Wala na pala.
So dahil overpower yung ating speaker, hindi talaga kayang ganong pagalawin yung phone. Pero subukan natin sa decaf music like this. Teka, saan ba tayo hindi copyright? Subukan natin ang drop the bus. Ito, may copyright yan. Dito, baka walang copyright pa. Ayan, sa subwoofer naman natin subukan. Sinipag akong kunin yung subwoofer sa tabihan eh. So ayan, isa lang nga lang yung may lalagay natin. Pero subukan natin excursion ng ating subwoofer gamit ang amplified Bluetooth Decoder. So yan, dahil ito is copyrighted itong decaf na dirt horse ito. Mga around 10 seconds na tayong papatagtog. Or less than 10 seconds. So, torture test natin sa frequency sweep. So, 20 Hz to 50 Hz. Tingnan natin kung iinit yung kanyang IC chip. So, kapag mga low frequencies, yan yung malakas magluto ng power. So, play natin. So 200 watts pala yung power nitong ating subwoofer. RMS power yun. Siya. Subukan natin hipuin yung kanyang chip. So, wala nga. Hindi nga uminit ng mainit. Oh. Medyo uminit siya na konti. Pero, hindi yung init na kailangan ng heatsink. Ng heat radiator. So, yan. Maganda rin naman yung kanyang, maganda rin naman yung sinasend niya na tunog. Na dinigyan naman dito sa ating full range. Okay rin naman yung sinasend niya. So, partida yun, wala siyang preamp na matitimpalan pa natin yung kanyang tono. So, yun para sa akin, sa product na ito. Parang gusto kong bumili ulit nito ng marami. Kagaya nung unang natin, ni-review natin, bumili agad ako ng 3. Tapos yun, nagamit ko na yung... bali, 4 pala yung binili ko. Nagamit ko na yung 3. So, isa na lang yung natitira. So ito parang gusto ko ulit bumili ng marami ulit, ng 3 ulit. Baka sakaling magmahal ka launan. Kaya hanggat mura pa, ano pang hinihintay nyo, bumili na rin kayo. So nandyan sa description box yung link kung saan kong binili ito na sa seller. Kasi matagal-tagalan ako bago mag-search bago maghanap nito. Ang lagi kasing lumalabas, itong 18 volts tsaka yung mga pangkaraniwang Bluetooth decoder na tipo 100 pesos. So, yun, para sa product nito, okay na okay talaga. Bagay na bagay sa mga DIY project na Bluetooth speaker na tight budget. So, ito nga 200 watts, diba? Napagalawin niya yung phone niya. So, kaysa dun sa bumili kayo ng yung, ano bang model yun? Yung
yung volume na nasa taas, parang around 300 sa 300 plus yun eh. So ito 170 lang. Kaysa dun sa PAM 86, sa PAM 86 parang around 100 plus din, di ba? Or parang ganoon. Mas okay pa ito kaysa dun. Meron na siyang Bluetooth, USB, memory card, aux input. Ayun lang kaibahan pala nito. Ito meron siyang aux input sa likod. Pwede kang mag-mount sa likod, ayan, no? In and out. Ito wala siyang aux input sa likod. So dito ka lang magtatap sa, ayan. Pwede ka naman magtap dyan. O gusto mo, dito na lang. Cable na lang. Para mas mabilis. So ayan, salamat sa pagtutok. At sa mga bagong viewers, please subscribe and paka-click na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga binablog. So salamat sa patuloy niyong pagtutok.